Parang, monkey in the morning sun. So yun nga, dito tayo ngayon. Grabe guys, grabe guys, lumagot ba na ako guys. Hindi na ako. Solid. Ay mo pa sa 8. Okay. Grabe. Anong mambal mo? Isip mo lang mga lagyan niya sa una, bla start nagdayo ka mo. Nga dala lang mo hampang sa syudad, Subong. sa mga barangay, pero subong. Dirita na mabatsagan. Umana ta guys. Oo. Umana guys. Ang nabatsagan mo nga, hindi mo makatuan yung mga lugar. Makatuan mo tungkol sa dayo. Wala kami expect na amo ni ang magyan namon subong. Grabe ka practice sa guys. Sa lagyan ni JJ. As in, almost lapit 1 hour amon lakat. Grabe gid tigas taga-asa as in bukid gid ya. Basta. Okay, photo. Photo guys. Woo! Grabe, lakladon! JJ, magsakaw muli ang lilo! Grabe. JJ! mo sa building, hindi ka may elevator. Nalimutan na kasi lilo! Halina ang 12! Masakaon da sa injap gamit lubid. Grabe lang si Carla, wala ka tagas lang mga. Uy, Sabi step di ba coach? Dabo tagasan na mo. The best. Sion City. Kita lang ng city ah. Kita lang ng city ah. Jay, tito ni JB no. Naglawi gamon yung nakatpo sadya. Shout out siya. Sa tatya man no. Morning. Kagawad Erwin Ambunan. Buboy ito buboy Oo. Puro paglabot to sa main road naman sulod sa barangay makita nyo to mga bulak naman sa bayga sa Nice one. Wala. Di diyan lang. Lapit na naman ko lang. 200 meters. Shout out sa mga taga ano ganyan Ano mo Barangay dyan? Baong. Barangay Baong. Shout Saan out mo sa dyan? kay Kagawad. Salamat kid. Sa sponsor nga pagkaon sa aton kang mga manok. Kita Pero kita. The best. Jeb. Okay to kay may kagawad mo tong Joseph. Ate, Ito man na magkurang ko nga kagawad man. Ate sige to. mapaliwan Tama to. Tingog kid. Paliwan. Tingnan kita. Sige talong. Okay. Sanda gaybi no. Di ba Josie? Ano ito? Dok, may balaw dito. Kapoy. Grabe, to. Kapoy guys. Ano ko na to? Ang muna kataas amon yun saka oh. Dadre ka ko so. Hey guys. Dito ba't ako naman pango? Dito taman no, mampang oh. Dito pa. Ito. Dito. Tara mo muna sa kasama mo dago. Na, okay na.